Ito ay sumabog sa social media. Wala na ako, boses kasi ang pogi mo. Masaya mga cancer! Ako nga pala si Paulol. There are always two sides to a story. Lagi may dalawang panig ang isang istorya. Pero hindi lahat ng panig o hindi lahat ng sides ay equal. Sigurado ko narinig nyo na o napanood nyo na yung wait na nangyari sa pagitan ng isang sampagitan vendor na batang estudyante daw. Pero mamaya pag-uusapan natin ng mga rumors sa iba pang nagbabato ng lore sa lumalaking issue na ito at ang ginawa ng SM pagkatapos nito. Panoorin muna natin. Ito yun. So, tinanggal niya at nung pinalo siya, sinubukan niya sipain at dahil sa pagsipa na ito ay nalaglag yung kanyang holster at ewan ko yung ano ata niya, yung hello, over, yung gano'n niya. So, pinagpapalo siya ng babae dito. Wait lang, sino yung lalaking yun? Hindi ko na napansin. Magkasama sila. Ayun, tumalsik. Ay, hindi ko na napansin. Wait lang, hindi ko to planado. Nandun lang siya eh. Tinutulungan lang ba siya? May kasama nga siya. So, ito ay sumabog sa social media at sa sobrang bilis sa pagsabog niya. Dahil dito ay naglabas na agad ng SM ng kanilang official statement na we regret and sympathize with the younger who experienced an unfortunate incident outside our mall. So, tinawagan nila yung kanilang AU agency na pinanggalingan ng security guard na yon at dinismiss nila. At hindi na daw siya pwede kahit kailan magserbisyo sa kanilang mall. So, pwede pa rin siya magserbisyo sa ibang mga lugar. So, as SM, Supermalls always promotes inclusivity for all. We strongly condemn this act committed against her. Okay, wala nang problema dyan. Sa isang ideal world, okay, sa isang buhay na black and white na walang gray area, na napakasimple lang sana ng sagot sa buhay, wala sana mga issue. Tapos na to. Nagtalo sila. Uminit ang ulo ng security guard na dapat dahil ikaw nasa lamang, hindi ka dapat uminit ang ulo dahil nanipa siya. Pwede mo pigilan na pigilan yung bata. Hindi ko alam kung gaano katagal na yung batang yun. Kasi may nakita ako before na video no. Ito yung before nung kanilang enkwentro. So, nag-uusap naman sila. Huwag natin pansinin tong mga boomer music na nilalagay ng mga Pilipino. May kasama siya isa pa. Ngayon hindi ko alam kung ano to. Usual combo ba ito? Namamas ko po. So hindi ko alam at hindi natin alam ang context. Ano yung pinag-uusapan nila dito? Ano ba sinasabi niya dyan? Ilang araw na kayo nandito? Talaga ba kayo hindi ba kayo modus? Hindi ba kayo scam? Alis na kayo? Bawal kayo dito sa gitna ng hagdan? Doon kayo sa gilid? Makinig kayo? Kasi kung mapapansin mo, yung bata lang nandoon sa gitna. At kung bata ako na nagaganyan ako, gigilid ako, makikinig ako sa guard. Kasi alam ko, ito ang rules ng guard. Diba? Okay, ito yung nangyari before at kung makikita niya yung susunod dyan, yun na yung nakita natin kanina. Umaasa ako sa good ending sana nito. Tulad dyan, diba? Ito good ending, nagyakapan na lang sila. So, ang nangyari dito, ang nawala ng trabaho ay yung guard. Mali na sinipa niya at sinira yung paninda ng babae. Siguro ang mas mag-focus na lang natin dito ay yung mismong predikamento at yung senaryo na ito. Dahil ito ay laganap sa Pilipinas. Marami kasi mga rumors na nagbabato. Ito, pag-lore deep dive na tayo, na marami mga sindikato ang gumagamit ng ganitong paraan. Hindi ko sinasabi yung mismo nasa picture ay sindikato. Ay sigurado ako maraming namamalimos or maraming nagbebenta para tulungan ng kanilang mga magulang or meron silang mga magulang na walang silbi. So nila mabuhay, anong gagawin ko? Diba? So naiintindihan ko yun, walang problema doon. At may mga naglalabas ng mga ganitong photos, ako sa tingin ko mali ito dahil ang layo ng mga mukha na ito. Ito nasa kanan, ito yung naalala nyo, nasa basta kumakanta at makulit. Ito ang layo ng mukha nito nasa gitna dun sa nasa kanan. Mali naman maglabas ng mga impormasyon na hindi ka sigurado. Lahat na ito ay mga rumors lang, mga hindi pa sigurado. Kaya ako medyo nalungkot dun sa ginawa ng SM. Kasi yung SM parang nakita sila ng dalawang langaw na nagtatalo di kanilang braso. Inaway na isang langaw isa. Okay na, sabi ko sa inyo, ako bahala sa inyo lahat eh. Walang naitulong ito ang kwento na to. Pwede lang ito pagsimula na mas komplikado pang mga bagay. Kung ngayon malalaman ngayon ng mga security guards sa buong Pilipinas na pag sila ay inaagrabyado ng mga hindi sumusunod sa mga patakaran at syempre yung mga patakaran nyo ay nilapag mismo ng SM, di ba, higher order yan, management order yan na dapat yung itabi ang mga ganyang nagbebenta na nasa ating premises. Isipin ganun sila ka-strict pero natanggal ang trabaho niya dahil doon. Pero yun nga, mali nga naman na sipain mo muna yung bata. Kahit bata yan o hawak na sindikato, mali pa rin naman manakit. Hindi naman violence ang naging sagot sa kahit ano. So sana ang ginawa nila ay hinanap din nila yung babae, diba? Sana inaral nila itong nasa premises namin. Sana gumawa sila ng investigasyon sa mga tao din yun para malaman din nila sino doon yung mga sindikato nga
Diba? Kasi hindi naman kasalanan ng bata yan eh. Kahit anong mangyari, kahit hawak siya ng sindikato, wala namang gustong maging hawak na isang sindikato eh. Diba? Sisihin mo dyan, pwede yung magulang o yung nagbenta sa kanila doon. Sino nakakuha sa kanila doon? O yung mismong sindikato. I'm sure hindi naman nila magagawa ng paraan yun kasi malalalim ng mga rabbit hole. Kung alam nyo yung Slumdog Millionaire, yung talaga nang pipilay sila, nang bubulag sila ng mga bata para mas maawa yung mga tao sa kanila. Pwedeng tong gawin dito eh. Bakit hindi? Diba? Ano ba tayong klaseng bansa? Malapit tayo sa maga at marami ako nakikitang gano'n. Kaya ako dito mas nag-side ako dun sa babae. Dahil sa ngayon, sa akin nakita, sa ebidensya pinakita sa atin, mukha naman talaga siya estudyante. Pero lang kung, yun nga, hindi natin masabi kasi wala investigasyon na ginanap eh. Ang ginawa, tinanggal ko na nagdalawang lower class na nagtalo, sabi nung mga multi-billionaire sa ibabaw, tagalin mo na isa dyan para di na tayo pressurein ng public, di ba, ng madla. Parang ganun lang eh. Parang ang babaw lang para sa akin yung ginawa nilang yun. Sana ito yung nagbuklat ng mas malalim pang investigasyon. Oo, pwede mong tanggalin yung gwardiya para tumahimik na muna lahat. Pero sana may mas malalim pa eh. Alam ko hindi yun dapat responsibilidad ng mga mayayaman. Pero ano magagawa mo, diba? Kaya ito parang nangyari lang dito, napagdiskitahan lang itong dalawan to eh. Na parang nasa maling panahon lang sila nung nabidyohan sila nung nangyari yun. Kasi sigurado ko lagi ito nangyayari kung saan sa mga mall. Diba? Ang dami nagbebenta niya para naman tayo hindi taga rito eh. Diba? Ito yung mismong meaning ng gusto ko lang mabuhay. Gusto lang mabuhay ng gwardiya kasi baka tanggalin siya pag di siya sumunod. Siguro uminit ang ulo, nasipa, mali rin naman yun. Isa naman, gusto mabuhay. Kung hindi man sa sindikato, ay sa totoong buhay talaga na naghihirap siya. Diba lahat to mga rumors lang. Hindi tayo makakapaggawa na isang talaga, mali ito. Diba? O mali yan. Ang ano ko lang dito ay sana nakahanap pa tayo ng tama dito. Sana nabigyan ng maganda investigasyon yung parehong diba, involved na storya. Hindi, itong video lang na nakita natin at parang meron tayong dapat sabihin dito. So yun lang yung masasabi ko dyan. So ginagawa daw kasi nilang front yung Sampaguita, pero namamalimos sila. Nakikita ko nga ito sa iba't ibang mga mall, sa iba't ibang mga istasyon na marami sila sa mga ganyan. Ibang Sampaguita yan, ano ba? Sunod, leche. Sabi sa akin na mukha daw akong siga at basagolero. Kaya na-discover ko na magbakla na lang. Bakit? Iwas ka na sa gulo. Mas benta mo na. Sa panghusga ng mga chismosa nyo. Mas madali magbenta ng na Sampaguita pag mayroon konting sas, di ba? Ito na naman yung music na to. Naghahanap lang siya ng bulaklak. Nalalapagan. Huwag mo sasabihin kay ate, sasabog yung jeep nyo. Lalo na pa meron pa siya arachnophobia. Paalam. Napakamurang washing 300. Saan ba galing yan? Diyan sa nakaw to. At least ito honest, diba? At ito, yung mismo video, gets ko na agad, okay. Yung isa kasi di natin alam, walang sinabi, walang context, di natin alam sino kayo ng video, ano ba siya, ano konteksto, ano, ewan ko ba? Please na, isang chance lang. Isang chance lang. Wala na ako boses kasi ang pogi mo. Ito literal na nagbebendor na Sampaguita niya. Sunod. Hi, GKF Bilaha for the plot like experience. No strings that perfect, you don't want to but still on. Grabe to. Ito ang pitch of the year Daig pa binibenta. Ulang question. Aray na question. Markan siya 3. Joke lang po. Dapat mo di ka po pahig boy. Bilis. Close friends na kayo. Mukha hanggang friends na lang kayo ngayon. Joke lang po. It's better if we put God in the center of our lives. Amen. Ito Sampaguita lagyan mo. Sampagpagita yan eh. Pagpagata yan. Kamusta na kaya si Michael? Pag nasagot mo to, comfort kita 1 week na sa. Grabe ka na 2025. Ang saya-saya. 20 plus 21. 41. Easy non-stop. 2021. Magpatulong ka doon sa Atenean. Ako, makakagawa kayo ng thesis defense. Dudubi nyo. Doon tatapos sa ating memes ngayon. Dapat parang ating balita ngayon at saka memes eh. Tingnan natin kung ano magiging update nila. Kung meron pa kasi sa tingin ko tapos na eh. Kasi binigyan na nila ng desisyon eh. So yun lang. So walang daanan yun kasi nakakatuwa lang ma-open up yung lalim na isang usapin na hindi mo pa kailangan gumawa ng desisyon. Like iniintindi mo pa lang muna yung mga nangyayari. Kung ano yung lumabas sa utak mo, yun muna yung himayin. Bili pala kayo ng merch. Hindi ako nagbebenta sa Sampaguita pero ito binibenta ko. Maraming salamat. Paul Lumamaalam.